po ay magluluto tayo ng kutsinta. Narito na ang mga sangkap. Ilagay na ang 2 cups ng harina, 2 cups ng cassava flour, 3 cups ng asukal na brown. Haluin ng haluin. Ilagay na ang 6 na tasang tubig. One tablespoon na liya, 1 teaspoon ng food coloring, 1 teaspoon vanilla. Haluin ng haluin. Lagyan ng mantika para hindi dumikit. Ilagay na natin ang pinaghalong sangkap ng kutsinta. O ayan, kumukulo na. Pwede na tayo mag-steam. Maglagay tayo ng foil para hindi mag-moist. At takpan. Steam po natin siya ng 10 to 15 minutes. O ayan, luto na. Pwede na natin tikman. For more recipes, please subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching.